Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, sagundahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Nestor nga napoluan, tawid. Dear Manong Nemi, nagring ti cellphone ko Manong Nemi. Abagiso nga rumuwarak iti pagtrabahwak nga pabrika dito'y Manila. Ni Tatang, itong tawag Manong Nemi. Hello? Tang? Tatang? Hello? Nestor anak. Nang? Apay? Ada ka dita kasi napasamag dita? Dita probinsya? Awanin ni nanang yun. Ano? Ni nanang awanin? Natayan anak. Oh my God. Nanay patay na. Nagsakasakit ka di, apay di yung baga kanya, nagsakasakit gayam ni nanang. Di may kayat nga, mamuam, no, may konsentre mo tagtrabaho di tam, pamilya, ta Manila, no, saan nga maapektaran di pamilya mo. Kaya ito nga saan, nabayag nga nagsakit ni nanang? Wen, nataga po ti sakit ti puso. Hindi magpakabukan niya. Si marunggar kam kumanga si bibiyag palay ni nanang. Tama na nakasasalita kami kumawat pa lang Paunin kami tatang. Ipakamo yun na tayo. Sorry anak. Sorry. Sigalayan ti awan dito eh. At sigalayan ngamin ti madayo. Di kakabsat mo. Dito yung daga nagbalay. Kalpasan nag-aasawa da. Nagkasar kayong ginitelia? Oin. Sorry, no saan kayo man nga nayaban. Dito kami ni Manila nga nagkasawa. Damatid duwang ang pukuyo kata kami. Baka muyo ko mga masaksakit ni nanang naghawid kam kumadi. Uri ko mamad, panakakita na kumamad kadagiti apu ko na. Apu ko yung kanya. Alanak, sorry. Makita min, bangkayan. Sabi nang makasarita pa ni nanang. Alam. Sige nga ratang. Agbiyahe kami dito itong rabi. Masagwa ng rabi. Ibiyahik na kita gina. Siyempre, Manong Nemi, nalidayak na si Mangpet dito upaan mi iti asawa kan dito wangan anak mi. Yung pagkaamok Manong Nemi kaniteli ang asawa tidakas ka damag.
Apay kami nga, saan nga pinaka-impakamoy di, si bibiyag pa ilasuna. Diyak pa'y nakit-kita, at katugangak. Sikaman ngamin, di ka pulos tayong pagbakasyon. Palpalagi mo kayo nga, edi nga, agbakasyon tayo. No saan nga sadya kagayan, nga lugar mi, ija Ilocos. Mabalin siguro, dahil yan nga naikari nga, kasto ti klase ka pa ng bakasyon. Latingit. Tawagak ni tay supervisor mi, tay pakamok, ti emergency nga. Saan ko isasarak ti trabaho? Sige. Irobot mo na kita rawatan tayo. Kamakamin tayo ti ka. Alas 10 nga biyahe. Manong nemi ti dalan mi ngagturong dito Ilocos. Tsak makaid na. Maturo kaya lang nga nagitan nagtan. Tapno, di marik na ti banok ti biyahe. Kasi ka eh. Eredip mo kumamit. Ano pang panunutan? Ato pang panunutan. Manong nemi narigat apa nagbiyag tinaringan mi. Tanitatang manong nemi mangalap. Agganad kami itigid ti baybay manong. Mangalap ti kaaduan na pagsapulan. Digit ti kalugaran mi. Kastamat na nirikapsat ko. 5 kam nga kakapsat manong nemi puro lalaki. Ang kapsat mi nga babae. Saan nga amo ni tatang ti pumutot iti babae manong. Manong nemi siyak ti agari ti burdek. Dikat kahit nga asawen. 3 nga lalaki manungek sa siyak kan lalaki mo ti burdek. Bale, di siya langin burdek, manong nemi ti akong pa'y asawa na. Isod ka balaa, datatang kininanang. Tadag iti 3 nga inauna nga kapsat ko, at damatin bukod da nga balay. Mangalap damit manong. Siyak lang, manong nemi iti nagpursigi idi nga nagtalaw iti lugar mi talapanak nagkasang-kasat sa di Manila. Nakastrike nga nagtrabaho iti pabrika. Dito'y kami nga nagamamo manong nemi kini Delia. Nagtrabaho mo iti pabrika. Gabat na patpateg ko, inarim ko, patpateg nakmet. Nagkinaawatan tirik nami, dito'y kaming Manila, manong nemi nga nagkasar. Nangalakam na tamatin, iti mabaling nga mangitakdat itong galmay sa kada kami. Talo lang tininong mi manong. Nanadaan kami ti 2 anak, nga puro met babae. Why? Ubing da pa'y manong. At 2 pa lang titawan tinauding, sa 5 tinauna. Nga dahil titikapunan no apay, nga saan nga nagtrabaho pa ni Delia, inasikaso na latan di kita anak mi manong, kinasikaso na kita masapsapo ko. Manipod pimanawak, manong nemi Ilocos, italang panagsublik ng bakasyon. Panagbakasyon ko. Nga naliday, gabat na patay, na tayo ni nanang nga nakadungdungo kata kami ng anak na. Sundalaing ta, nagpapadakam amin nga high school graduate manong. Iti panagbiag mi ka talaga nga mamanong di kiti makapag-college. Teko nakangaro din. Siyak lang ati siguro ti saan nga mangalap. Kada kami nga kakapsat. Ngayon parang subliha akong dito lugar mi. Akit kitak tumanin ti baybay manong. Ngayon naggapuhan iti parang biag kada kami ni tatang. Iti sumang pala kami, manong nemi agsapahan, kat siyempre, agi narakop kami nga kakapsat, kastabat ang kinitatang, nga awan ti sabali, nga sumuaw ka rin ibibig mi no di sangit, sang sangit. Kaya di dong awa ko ni nanang manong, slagkupit ti barokong ko. Naan, hindi kayo may lara kasalita para iti mahuli akong daway.
Dahil ito ti manugang niyo. Hindi liyakan na gito, nagitapo ko yung kanya ka na kami. Nanang, no kumain pa kamuda ka na kami nga masaksakit kayo. Sukumat pa ng bakasyon eh. Nang, luwapingot kami nga sana ka nagbakbakasyon. Pati po dito manawak dito eh. Hindi talagang nagsubliak. Kasi ito'y pwede klase ti masang patak. Nanang nun yaman, nagbasbasula ka na kayo. Nagkurkura ka na kayo ng anak. Anak ko, pakawanin na ko mananang. Nanang ko. Nagipagsangit met asawak manong. Kastamat ten nagdituwang o pingpay. Hawain manong name. Dito'y naunat adan nakim na. Dito'y may kanto wakit kaslaong pala mo na manong. No, paya mo nang balik sa ti lola. Lola. Hindi pa na kayo mansayag ti inami manong name. Nagsalsalud-sudok maning kanitatan. Tang, saan nyo yung doktor? Saan man, doktor mi. Isa taga mo nga na sakit ti puso na. Sakit ti puso. Yung pagkadi ata, nakaanak kayo, naianak na kayo, kaya tumum, ti ata sakit ti puso na, kaya madikin ko na taga na. Anak, klase nga sakit ti puso. Kamu di ko na doktor. Mabaling ka din makasalita na siya nagbaling ang doktor na, tatang? Taapay pala eh. Tsaka mo, no, kaya't ko makasalita ng doktor. Nga nangasikaso ka na nanang. Anak, saan nga naskan pa yung salita ng doktor? Umanayin din bagagkan ka nga sakit ti puso. Sige. Ngim kinalik kagumak manong nemi. Nga nakasarita amis mo ti doktor. Kalpasan ti tapon. Sige ti agadi ti Bordek. Iti anak ni Estrella. Wen doktor. Sikat lat awan dito yata trabaho ka sa di Manila. Kalpasan nga rin ti tapon doktor. Kinaksubliak mo na sadyay. Tuloy ko magtatrabaho. Nangarutin ako umayamita. Anak klase nga sakit ti puso, timpatay ti anak. Nanang ko. Ado, iti imbagbaga na manong naming yung kaputam. May panggap iti saksakit. Puta jak hanak mo na doktor, wano jak mo unay makawawat. Nagdagdag niya kaklata. Naibagag kinitatang mo na ito, isod ka po na awang kas nagsakbay. Ano ti kayo sa doktor? At nadagiti sakit nga maipatawid. Kayo nga sawan, posible. Nuwakarik na kayo ti sintuma agpakita kaya dagos ti doktor. Tapno masigod. Kahit yung sawan, doktor, posible nga naipatawid ni Nanang Mi dahil tanga klase ti sakit. Well, pagtitinawidan sa amat lang kat nasa ni ko ati mabaling nga pagtitinawidan. Sakit pa eh. Iso nga, agkararag tayo kinapo Diyos nga sabi ko mata saan nga pumudno. Dopay, dakal ti pamatik. Tada kakastuyo nga pasyente nga natratar ko. Lalaki kay aming nga kaabsat sang gani. Uy, doktor, nubabahay ti addaan ti sakit. Mostly nga lalaki nga anak
ti tumawid. Imbagag data kinitatang mo. Imsan ang samot imbaga ka na kayo. Pag-ata nag-interesado ka nga nagsalita ka niya. Mabalin siguro nga nagpariknak yung kati amin. Doktor, kasano nga masukal ti amin? Saan nga masukal ti ito eh? No talagang nga naikari, nga matawid yun na ita, nga sakit, iti inayo. Awang ka rin di marikrik na nga ti panagsakit ta parukong mo. Oo, man, doktor. Saan mo ka di pa napadas tinapaay? No, babae, doktor. Nilang misis ko, tinaram ko. Iso nga ko pa napadasa tinapaay. Di ka ba't karoon nagsugsugal? Haan, doktor? Taapi di kita magbagay, doktor. Posible nga isot pakarik na di sintuma. Nagsugsugal ka kumakit, naabak ka dakil. Uno da aramidem ket saan ka nagbalay. Dakadik sugsugal ka na kita kaabsat mo. Awan ti amok, doktor. Malaksi ito nalimad ng sugsugal. Dami nin putot da. Ada, doktor, digiti putot ko agad. Dua nga babae. Digiti kakabsat ko agad. Adamat lalaki at babae. Sige. Ulitek. Ibagam deta ka digiti kakabsat mo. Naliklikan da. Ti anyaman na pagsakitan tinagam da. Ano ita ti mariknam? Ada ka di panagputing mo? Sintoma ka di ti panagputing? Mabalin. Ngamanyan kaputing mo. Doktor, no matawid ko dito nga sakit. Kaputing ko nga panawan ti pamilya ti asawa kini kita anak ko. Liklikam. Nagpanunod ti atipo. Awang kas nagsakbay. Nagsakbay maaros tupay. No namayem nga matawid mo dita awan ti sabaling aramidem. May balakad ko ka, Nestor. Usang, niyaman, napakaragsakan ti pamilya mo. Tsak la kumaimimayan. Deta siguro ti kapuno no apay nga sangin baga ti amayo kaya kada kayo ti amin. Tayamak na ti panagbuting nyo. Yamak na. Iti posible nga madi nga apekto na kada kayo. Imulitek. Amin tayo. Ket panunutan tayo latan nga dandani tayo matay. Tapno agaramid ti kinembag ti aramidan tayo. Gundaway. Di tayo sayangin ti aldaw nga si bibiyag tayo. Diyak amo manong nemi nurumbeng ibagak kadigiti kakabsat ko. Diyak amo nurumbeng ibagak iti asawak. Ngam na mola iti panunot ko manong nemi iti ko na ti doktor. Nga ita, nga aldaw ket saan ko sayangin ti mga ramid. Iti amin na pakaragsakan ti asawak ken digiti anak ko. Ngem, Diyak ba't ka magbaguyod ti panawin? Tapno di kita anak ko kumakit dumakil dan kanagbasa da. Ngaging gada pa ilabiyag ko kat matulungak ida. May kakida tinaranya ka masakbayan. Ini palutputan nak ni tatang manunay no nakasaritak ti doktor nagtungedat. Di pagana ka ti amin. Wen tatang. Saan ka di ka rumbing ipagatayo ka ti kaabsat ko? Tapno mo damat termidan da. Apa nagsakana? Anak, di pa nagbuteng. Ket data kalumpay ti may isang sintoma. So nga, panagkunak. Sa mo ipagbagagada ko da. Ang tapno si kastakil makapagsagana da. No amo da tagsagana. Ikasano no sumuko da. Ano ti kityo sawan? Kasla humaking ka.
Yan tangi matay ka tumadlang na matawid mo agpepeso ti sakit. Ngayon patay ti inam. Baka dagdaga mo, ipapatay mo. Tapno, awan bibiyang mo. Awanin ti na sakit, awanin ti na madinga mariknan. Tatang. Kadagito yung kadilangan namuan nyo, nga dakasta ang sakit di nanang. Kadagito lang. Kat, nung naamuan nyo kumasakbay nga, nag-arim kayo. Ipatuloy yung tapal at mangarim kang kuwana. Yan tangi. Matay to. Nga may patawid na pwede ang sakit. Kada kami nga, putot yun. Anak, nukas pagarigan na makamamu kay ti babae, nga marig na yun tayo at nga madagay sakit na nga may patawid. Kasi lang tayo makaakar nga talaga, nga sakit. Kahit yung adi palang armen, nga sawa ni Suna. Saan siguro? Natural lang. Apag kung mga agayata kitila babae nga daan sakit. Kung babae nga, at sakit na nga mabaling nga ipatawid. Nga makaakal nga sakit. Natural nga saan ko kayat. Tadyak kayat ya. Ngayon sambat nga rin nga nayakar kanyak. Dahil nga sakit di na yun. No dikat matawid yun. At do dikat ikasta. Nati ina, wano ama kat natay di kanser. Di kiti anak, wano kakabsat na. Matay damat iti kanser. Ngayon anak, awang kas ti pa nang idaw-dawat ka niya po Diyos. Sabi ko ito nagbidot ti doktor. Sagbay manunaymi nga nagpamanila kami, nagsubli. Kinasaritak manunaymi di kiti talo nga manungek. Nagtitipon dami nga talo manu. Apay, kahit na ka mga mitingan. Bueno, ayawis mo ka diti parang pamanila mi, tadagururay nga pintas sa trabaho sa dyan. Amom, Nestor, dito'y tayo nga nainak. Ken pinadakkel na tayo datatang. Ken kanidinanang babayan ti baybay. Dito'y kami. No, nagagat ka lagi nga kalap kat doon ba kalapam? Sa gitlo kami tanak, dakay sika kedua. May kami ito nga tamo, tinaran niya masakbahay na kitanak min, no, kasano lang. No saan nga, boss, basit at makalapan. Tadungat lang talaga itag mong bungbong, unag ng dinamita. Oh, anay ati, napita sa damag, uno dakas ka damag, i-meeting mo kada kami. Po, Manilan nyo. Anya ti mariklig na yo? Mariklig na nga niya. Natay ni nanang agad, siyempre, agladingit kami. Nagladladingit kami. Huri ka na kito eh. Malaksi dito deta. Tawag ka rin sa baliw, mariklig na yo kamadi. Di na kabaawatan. Anya, yati, kahit mo, ibaga ka na kami. Agananad kayo kung makakakabsat ko. Agananad kayo. Saan kayo mga aramig ka na tayo, pasamak ka, pagsaksaktan din akin. Nagsusugal ka na kayo? Owan. Pasari no, dami na tayo. Asla din, natay di nanang, dumot sugal. Dakil man tayo tulong ni Jitong. Tigay ko sa mga bisyo at sugal. Manyat kahit mo kaya palawag. Nakasarita kami ti doktor nga nangagas kaninanang. Tinakamot sakit na. Sakit ti puso. Kahit ko na adalag ka la posibilidad na. Nga dahi nga sakit. Kahit may patawid ka na tayo. Hindi
may patawid. Nakadimot lang tawidan tayo. Ni balay, nagdiswan ti balay, family house tayo, kan hantapay kukwa. Tas lakada kami. Ti balbalay mi. Nagdiswan sa aming kukwa. Awan tumat, mabalin may patawid akar kita anak mi. Yung ti sakit mabalin may patawid. So may baga kada kayo nato kakapsat ko. Taramidan nyo kumati panagananan. Awan ko marigiti pasamak nga makaitad kada kahit sintuma. Tapos narikas takit, nagpaot pa itibiyak. Awan ko mati sayangin yung aldaw. Nga para at pagsayaatan ti pamilyayo. Dagiti saan nyo nga maaramid into na tayo kayon. Aramidan nyo itan. Para ti pagsayaatan kan pakaragsakan ti pamilyayo. Nagsublikam dito Manila, manunemi kas iti dati, mapanak sumrek iti pabrika, kalpasan ti duwa nga bulan manunemi, nagring ti cellphone ko. Ni tatang, nagtagtagargara ka nang receive. Apa nga ta? Hello, tang. Kumusta kayo, anak ko? Oo, mo't problema dito. Di tangay. Awanin ni Manong mo. Ni Manong Arnel. Tinaw na? What? Apay? Natayin. Kano yung patay na? Nadisgrasya? At ang... Abay ka di ka sumungbat. Kwa, diyan amin inauna ang anak na. Bas, saan nga nakapasa? Kahit nangasawin, saan nga naggraduar? Ano bagsak na? Hindi maamuan na, nagsakit din akin na. Di dyan matin. Nagtutuloy matin nga. Ngayon nagsakit tinakim na. Pinagbagaan mi. Pinatatibay mi. Ngayon talaga nga. Intulok na. Sko. Kit tinangasikaso king kuha nga doktor. Ano yung bagana? Yung patay na. Sakit ti puso, siyempre. Siyempre, no, sakit, tinakim mo. Tapusom ti mapektaran sa kali. Pagkakamit katakwada ini nga haliklikan na tayo, yaman nga, pagsakitan tinakim da. Sino kumain saan ang sakit tinakim na? Inauna nga anak na, namnamain na nga makapagturpuso iti high school. Nabalugan naman. Mapan, ngam sambat nga sumrek. Namnamain na nga graduar. Hambat nga graduar. Tanabalugan mo dyan, anak. Diyan nauna nga, anak na, nauna nga, apo ko. Sige, tan. Pasensya ka na, nagbakasyon ka manin. Nagbakasyon na, natay tiga po na. Anong naimi? Nagtulagan minti asawa. Pumanaw tayo Manilan. Ano? Pumanaw tayo dito Manilan ko na. Kahit ko madanaan, hindi kakapsat ko. Ay nakatipagtrabahoan. Sumabulak trabaho ko sa diyan. Noowan. Nagsubliak ng kalap. Dati-dati matamang halap ako. Siyempre, Manong Nemi. Ladingit sinagrap mi. Nangaroon na kasta. Ang makitak na kiti anak ni Manong Arnel. Hindi makitak Manong Nemi tinaw na. John. Uncle. Apikas di namin tinaramid mo.
Di na pimpinas ko mga imbagam. Masang kagaya mga basbasa. Namnamayan ni tatang mo na mapaggraduar na ka. Namayat na pasamak. Nagsakit, tinakim na. Kasi katigapunan no apay na tayo. Saan nga siya tigapunan, Kel? Apay saan nga imbagam saan? Gabot sakit na. Sakit nga natawid na. Amom? Na-istorya ni tatang. Posible mat nga may patawid ka na kami. Hanapot no rita. Kaya da natawid na nga kay awan. No iso talagang ti oras na. Apay nga rin pabasol mo kanya kangkel. Kung ayaw mo lang nga no, orayan at datawid na, da sakit na, awan ka, numatay ka talagang matayan. Saan ko basol ha? Alawan. Saan mga basol na saan mapasol? No ba'y sikat poon kin kaputi amin. Basta saan ko basol lang kin. Mayatak ko mga rutbad nga matay ti amak. Alaman? Sa sino ti anak mayat nga matay ti ama na? Alawan saan kang krasunin? Ako pa respetum kanya ko. Sorry, Uncle. Nakakaasi manong nemi di kiti maulila, siyempre. Sana ka ba ilanti na? Napataklin ina. Dahil tiga po na no apay manong nemi kaya't kuntang saan nga po ang subli di Manila. Wan, nangipatak na kami matin iti asawak, iti balay, iti ikit ti baybay. Di pagkalkalap manong nemi ni Manong Arnel siya kuntiya ng tawid. Sampat ka interesado, tinaunang anak na Manong nemi ng mga usar ka na kita nga pagkalap. Balik sa dagat nga nakairwamak o bingak pa ini itugtugot na ko ni tatang iti baybay Manong. Ipagpintasan na Manong nemi at dala tamat swerte. Talagas nga sumangpetak Manong nemi ang ibuti baybay, naisem ti asawak, may mangipaima ak Manong nemi ti panakkilen. Napimpinas gayam dito. Inukasto yung inal daw, didakdakkel nga amang ti masapulam ti makabulan, ngayon ti panagtrabaho ti pabrika. San ka di? Mga asin na po Diyos. Agurnong ta, para ti masakbayan na kita anak ta. Delia, ipatpatig kawan na yun ay. Kawan ito sa bali panginat ko, sana siksika. You're my first and last love. Kastamat ti panagipatig ko ka na kitito ang anak ta. Sabi ko ma, tas ibibiyagak to pa'y lahing ito nag-college da. Sabi ko ma, taore awanak ton basta makapag-graduarin ti kolehiyo di kita anak ta. Anak ta kayo magbagam. Anak? Sabi ko ma, kunak, tas ibibiyagak to pa'y lang. Tapay matay kan? Dito mo, noon niya mapasamak ka na tayo. Kasi lagi ni Manong Arnel. Ni Manong mo kada nagsaksakitan dinakam na. Kasi noon nagdantumat pagsakitan dinakam ko. Ada ka din naununang kakabapanan ti bagbagam? Ha, Nestor? Kaman, naglipati mo. Ano po na sayang gusing mangmangit ko? Ano nga sayang gusing magbagam? Ito pagbaga nagkaruba. Nakalpasan kalokin ni Arnel, Manong Arnel, baka sumarunumatan niya, ni Adyan na, ni Manong mo nga Artemio. Baka sumarunumatan ni Manungem, Manong mo Densyo. Sino pagbagakasta? Natawid yung ti sakit, de dinalang nyo. Mamatpati ka mat. Kaya dapat siya na. Dapat matawid nga sakit. Di sakit akit talagang sumukit na sinuman. Ngem,
Si ka malamang ibaga. Lupod no ti bagbaga rin iti tattao ti karuba. Samo papat dyan. Kaputan ng oras mo. At da manatawid mo nga sakit mo sa awan. Di ba? So, awan ti sayang ng oras. No nasken ka, pati arabii ka kalapa. Tapno adan to, dakkel nga ibatik ka na kayo. Nestor, di ka man, nagsasaw ti kasta. Andiyan ti bagbagam. Dagas ka titimbagak. No nasken nga 24 hours nga mga agkalapak, tapno dakdakkel ti maited ko king ka, ket ipidepositom. Ket dakkel to ti pamanawak ka na kayo. Sumarting ka man, nga pamanawon nga bagbagam. Manong name. Awampay ti talo nga bulan. Diyos ko. Ipakabot na batin nga nagapuak iti baybay nga napanagkalap ipasabat na nga natayon manong name. Ti may sapay kapsat ko. Sino nga mapaspasama? Insamit laeng agmansaya kayo nagpatabon ti umamarami. Opay. Siyempre, manong. Baga namat manin ang agapo. Iti sakit na, iso nga natay. Doon tinatay ang kamsat ko. Talbas nga natay na dinanang. Sana ka mamati. Kalbasan, ninto ka di man tintimyo, nga manungit, ti sumarno. Kalbasan ka di timyo, sakton, ti sumarno. Santo di burdet, matay kam ka di amin nga kakabsat. Sabagay, matay man amin nga tao manong. Yung kastilangan, ti parang sasaruno ti amin. Ha! Sik mamati, sana ka mamati. Di makadakas manong name ka po iti da ito yung mapaspasamak. Amok baten ti minum iti arak. Nestor, nabartek kan. Away ganta, matibayan ka din ka maagidan. Baka naman, idumog mo rin dito labisaan, kakasik to namang magbagkat kang ka. Itatakayan pa ito tumakder ka. Pasensya ka na. Halawain, pagpaspasensya. Anak arod ka. Dito ti kunam, nga di mo sayangan ti aldaw. Dito ti kunam, nga 24 oras nga agkalap ka, tapno dakdakkel, ti may batim ka na kami nga pamanawam. Dagdagdagan mo ti magim, tapno matayin. Baka saan ka matay, ti sakit ti puso. Baka matay ka, ti sakit ti, dalam ka na bara. Gamot, uminom ka ti ara, kasang ka pa yung mangmangan ti napoy. Pasensya ka. Nestor, no kasulit mapaspasamak. Ipanaw ko na gitanak ko. Dawit agsadya ka kayan. Kalintun ka nung agsubli ka. Nagsubli kayo. Intun may sakmatan ng bangkay. Intun no, mataya ko. Kas naman ti kayat mo. Han? Pero aramidem kat kasla, kayat mo ti matay. No panawan na. Siyempre nagsakit tinagam ko. Baka isot pa katayak. Iti pa nagsakit tinagam ko nga panawan na. Iyadum kanyak dagitan na ko. Kasta? No saan mo nga saratin ti kasto nga raramidem? Di ba? Matayan ti kayat mo. Dagdagan tan. Tanong matay ka ng nagpaso. Nestor, dito ko matimulam ti panunot mo. Kaya matawid mo nga sakit o naawan, no naikadingan.
Ikadek. Nga madamat na kiti tao, nga dagdagdagan dati papatay da. Kamkamatin dati patay. Kas kumagin siya. Amo makadadal sa at mo ti arak. Uminom ka angin sa ang sobra, kin manghang ka. Sumarunon yung timyo. Ni Manong Timyo sumarunon. Kalpasan na siya tumitin sumarunon. Sanda ka pang panawan, no? Sanda ka pang panawan, Delia Langhasim. Sanda ka pang panawan. Sige, sanda ka panawan. Ipatag mo nga rin sa lunat mo. Ipatag mo tipyak mo. Sa mga sayangin ti aldaw, nga si bibiyag kapay. Aramidem di kiti maaramid mo ita, nga di mo tumaramid din tunumatay ka. Pagkaasim na storm. Manong naiming baglakid din tada asawa ka kas kinidelia. Nga saan nga sumardeng nga mamagbaga kanyak, mangmangtad kanyak ti karit uno challenge. Inidyak nga rod ti arak manong. Uminumak lang nga basi-basit. Nimbas na kumanin tinagkalap. Manong naimi, irinto tanitimyo nga manungek nga nabati nga manong ko. Isumatin manong naimi. Ti agwalwala. Isumatin ti nakaro ti bartek na. Isumatin ti ananawain da. Gabot ang karyano. Hindi saan nga nakainom nga napartek. Ti kapsat ko manong naimi na pangkukinasay. Manong Timyo. Sarting bunting. Panagdadahil mo sa lunat mo. Di mo ko maitulok. Nga panawan na ka. Ti pamilya. Gapot raramidem. No panawan na ka. Ti asawa, magraman di kita anak mo. Ano ti marik na? Kita kapilita na sakit tinakam ko. Tapanawan na ka nun. Suntumot din ti papatay ko. Dandanayak matin matay. Kabagis. Kalpasan kanya. Sikan tumot din. Kamamatpati ka na ita. Nung mamati ka, mapasamak. Nung saan ka mamati, hanggang mapasamak. Kasi nung sakit ka. Nung masakit ako na maganda, talagang masakit ka. Yung nung saan ka masakit ko na maganda, di saan? Uri na idalit ka kuman. Kahit nung tumakder ka, ano makatakder ka ito pahilaing, hanggang maidalit. Amo ka mawatam di kahit kung sawin. Manong, haramitim kindi ti amin, itatada palabiyag mo, tapno makapagserbi ka na siya at ti pamilyam. Emam no, kasto taramitek, kahit kaguradak ti pamilyam. Sandan doang sangit na mataya. Ngam nagbaling na ka na siya at kadakwada. Sayangin dati papatay ko. Sangitan na to. So ang kanya napipintas to kastilatan. Dati gurgurain da. Ilununtak pa yan. Di ka pala matay ko na da. Napipintas pa niya eh. Ngam dati, ipat patig ko ida, dungdungmak ida. Kalpasan na, kunadan to. Ay saan ka kumamat matay? Kasano kami yung tupay namatay ka? Yeah, di napimpinas lang yun. Ay, napimpinas ka rin, namatay ka. Naumalas sa sarili mo. Kung nada, di napimpinas ka siya eh. Takayat mo ka di ka kasta. Nagurgurain da ka. Kaya mo na, tapos ang sakit unay tinakim da. Napimpinas lang yun, no. Ibilang da kung nga na tayo, or si Biya, pa lang. Tapos saan to ang gladingit, no, talagang mataya ko. Madi manong, madi. Sige nga rin alaman. Inararamid mo rin eh. Inararamid ko yung binagbakan ng asawa. Iso na miris ko.
Dagiti kakabsat ta. Kandi dinanang. Dedya nga talaga ti oras dan. Sikakin siya. Ni tatang. Kaya naman ni tatang nga. Oh, lakayan. Ngam si bibiyag pa lang. Ni bunso. Si bibiyag pa lang. Wan, nga matay to tumaamin. So nga naikad din nga matay ta amin. Ngam karag ito nga panahon nga si bibiyag tayo pa lang. Arami din tayo nagiti na imbag nga arami. Tapos ni kasta, kita makaibati tayo tinasya at iti pamilya tayo. Iti pada tayo nga tao. Di ka man. Mapagbagaan anak, di mo pa mapagbagaan tabagin. Basta na may diktan niyawan na kayat ko. Awan ang bibiyang mo. Gabuti pa nagbarbartek ni manong Timyo, manong Nemi na idaliten. Tada minsan manong Nemi si Marong Karak. Manang, gayam, Nestor. Kumusta ni Manong? Dijay. Matmatayan. Tada nangarod kinayat na. Uminom nga saan nga mangan. Kung nakarod kang kuha na, napimpinas ko mga laro dun sa bidong ti inumam. Tapos saan nga agriga na kastoy. Nga problema pa nga paagasan. Pagtumtumaran. Di mo ka di binagbagaan ni Sona. Aman, binagbaga ka ni Sona. Hindi mo na karoon. Di kakapsat yo. Natay da agulpe. Ngimi Sona, deta. Kahit na kastang ipapatay. Tsak pakit pakpakanin na tapno malpasan. At apilagundaway na nga maagasa manang. Basta mamagbaga ni Sona. Ipadasam nga bagbaga ni Sona. Manong Timyo. Kumusta kan? Makita masamit ka kasto tila nga. Kumusta kan ko ng palang ba? Tanda ni kamatayan? Kastan tumalat tong palko. Ngam narigat, tagsakit. Huwag arod. Marigrigatan pa hindi mas asikasukin ka. Magibati ka trigat, kadakwada, impas ka ragsak. Naragsak daan doon na awan ako. Di ka pilang arod uminot sa bidong. Mangtid ka mga arod. Ti, inumag ka sa bidong. Sambat nga ka mawali na. Bagatan tumayang siyak din ang papatay ka. Di mo ka din kayat pa itagbihag. Sungbatam. Mabaling ka di, kahit mo ka di pa itagbihag. Kahit ko pa eh. Ngayon na talagang asahanin agad. Maramin ko. Kahit mo pa itagbihag. Kahit ko pa eh. Pues, wala ka na damat mabalin tayo usar nga kwarta. Ngornong mi. Pandakat yung ospital, tapos maagasan ka. Sayang lahin. No kahit mo talaga tagbiyag, tulungan tamagim, yung ospital na ka. Naalokoy ko manong Nemi. Inasikaso da. Kinasarita na ti doktor. Doktor, kumusta ti kapsat ko? No kaya't nat may bagan. May bagan. Yung sanin. Urin ba't kasanot araramidin tayo? Ang mga gas tayo pasyente ka dinakayatin agbiyahan. Isungat ng inyong hospital, may doktor, kahit nakanupay agbiyahan. Tulungan ng harot bagina. Awa ka dito noktalan yung sakit na, doktor. Sakit ti puso. Awa man. Sakit ti buksi tayo, so. Di tayo partes na nga marunaw gapo ti arak. No, isa na namin pinsan ti arak. No makaungar, ket sanan nga subsublyan ti arak, ken sigarilyo. Mabaling nga paot pa ti biyak na. No makaungar tadakat tsansa pa ilang makaungar, doktor. Takay tsansa na makaungar. Teko nakaroon basta kayat na nga
at tulungan ti bagina. Saan nga sumangamay di kiti agas, no di pasyente kat kaslaon anyaman ng agag-agas. Saan nga maimbagan ti pasyente no di na idawdawat kinahapon Diyos nga maimbagan. Nadumat doktor di kiti mangidawdawat nga ispal ti may isang tao nga matay dawat. Matay dang personal ay kari. Amo yung katiti istoryami, doktor, amo. Nakasalitak ti doktor nga nangasikaso karigiti dua kamsat mo gramantinam. Tagunak met, adang peso dagiti matawtawid nga sakit. Dagpapada ti papatay. Ayun. Depende. No amo nga tagibanin sa lunat mo. Di mo aramidan ti pagsakitan dinakam mo tapno. Saan nga agdikar danyaman nga na ipatawid kang sakit. Katsika, mamati ka kadi. Sana ka mamati, doktor. Ti patsek, kad amin nga tao, kad pumusay. Adalang na ito ding. Ada umuno na mo doon. Kaslaki ni tatang. Lakayan, ngam si bibiyag pa ilahin. Kas kanyak, sana ka mamati. No oras ko. Kat kabayatan nga dapat panahon ko. Aramidag ti amin. Na maaramin ko. Para iti pamilya. Nakaungar ni Manong Timyo Manong Nemi kat nairuwari ti ospital. Binagbagan mi suna nga sad nang ulitan ti sumimsim ti arak. Nagsubli nga nagkalap Manong Nemi. Na minsan nga si Marong Karak iti ayanda. Naragsak na kiti kaanak. Ay, Angkel. Daga. Wait, kumusta ni tatang mo? Sang-sagpad na, Angkel. Nagapor na pa nagkalap. Adot nakalapan na. Dakil ti kwartang inted na kininanang. Ore no saan nga gininom. Saan na, Angkel? Sungar nga naragsak kami. Numampay ibagbagadang isot sumarunong nga matay. Kalpasa nga natay di kiti Angkel mi. Basta lagi diya amunin tatang ting tagibanan ti salunat na. Saan nga o gininom kinagsigsigarilyo. Agan-anad, hindi pa nagkalap na. Amin nga tao kit matayan ka di, Angkel. So kung namin kang kuha na, nga saan nga ipilit yung mapanagkalap no na dawel. Ang mga no saan nga matay iti puso. Malmes. Manong Nemi adamaten asawa ti Bordak. Nandi Butsoy. Imbaga, tikinayat ni Esther Isuna. Taisid ti salutsudak keng kuana. Kalpasan ti dungal daw. Kalpasan ti panagkasarda. Esther, ipahag. Ay, kagaman no. Api kinayat mo ni Butsoy. Sa ti salutsudak. Kit siyempre nasingpet. Nagwapo. Ore among nga tawid na sakit ti puso. Aga mamapati nata manong. Tsak mamati. Yan ako sa pagkari kang kumatag, pepeso nga matawid na nga sakit ti puso. Kahit matay ito, ang panawan na bigitan na mo. Kahit mo peso na. Manong, no napudnot pa nagayat mo, oray niya't klase na. Oray kung mamanagdagdagas ni Butsoy, no talagang ipatpatag ko. Apik iti nga saan. Kaming patag ko, kabot talagang ipatpatag ko, tan singpet. Okay, nasiyad na kusta. Tamamati ka di mano? Namatay kay tumat, iti ka sa kapot sakit ti puso? Hana ka mamati? Gusto mo ko na. No di ka mamati, hanto mapasamak. No mamati ka, mapasamak. Very good. Nasiyad man. Kasi ka tinaasawa ti kapsat ko. Tikad kahit nang sawen, agpadpada kayo, nga positive. O nga positive, agpagpampanunot lata ti positive sa nga negative. Pumano? Sige nga. Kasta ko mamay teramidan nyo kanimanang Delia. Agpagpampanunot ti negatibo. Madadanak man ko ti swerte. Kahit pakaragsak launay.
Nakas pagarigan da. At napaglitayak agad mabaling ko. Naging ka napasamak manong nemi, ti pa nakadisgrasya ti inuuna nga anak ko. Tinungpar manong nemi ti tricycle, iti pampanagnan ng agapoy ti eskwela. Makapungtutak. Kapungtut ko, dahil nga tricycle driver. Nang ron na kinibagada, nakapapaigid kanumet ti anak ko. Inapa nga nadungpar na. Kayam ta na bartek na nga driver. Oo na yun napasama. Numuna kinadapay lang ti anak ko ito pa emergency room anong name kinagsangit ti asawa. Di sangit akas na. Si bibiyag na nata. Nestor, mukas pagarikan ta saan nga makalasat. Tinaw ng anak ta. Saan ko mga dito pagsaksakitan ti pusom? Awan sakit ko. Awan sakit ti puso. So kasta ko mamanti panunutin. Agbiag na anak ta. Agbiag na anak ta. Ikasanun saan ng agbiag? Siganto mati sumaro no? Jack itulok. Gabot di kay kayat apanawan. Di kay kayat apanawan. Hindi rumuharin ti doktor mano. Doktor, please, saan ko mga makapasidukar ti padamag yung kanya. Awan ti pagdanakan nyo ta nakalasat ti pasyente. Doktor, kaya lang, natukkulan lang ti paragpag. Ngim, mabalimat nga. May magan. May silpo. Aglunit tumitlang. Medyo lagpawot dito iti anak yo. Nagsagana kayo masit at panakala na kwarta. Nga busbusan na. Tapno rin kasi takit. Maagasan nga na yung bag. Sige. Sige, doktor. Nagyaman kami. Nagyaman kami ti Diyos. Nagyaman kami. Diyos ko. Manong Naimi, nagpaot nga talaga ti anak mi. Almost 1 month manong Naimi ti ospital. Kaya nakautang kami. Ada ornong mi manong Naimi ngam nakautang kami pa. Ngam taklaw na pagyamana mi manong. Si Bibian. Ti anak mi. Papa? Anak. Natiliyo ka din ti tricycle driver? Kinapot no na anak ka. Tumultulong. Karikiti gastos mo. Saan tayo papalot pa? Basta laki tumulong. Ito ang amin di kita, abusado ng tricycle lang kayo. Huwag nga rod. Katado nga disgrasya. Huwag nga rod. Oray nakaigid ka. Nakananadak mo na ka, nakapatpateng mo. Siya ka nakititin na itong paranan. Nga bali anak. Nakalasat ka. Dato ko rin pagkamiyawan na ginapod Diyos niya. Huwag papa. Sige na. Halaki na nakakapay lang. Barbaring no. Ito nung lawas na. Mairawar. Mabalim mo doon ti rumwar. Iti makarawarin ti anak ni manong sampay lang simsimbre kiti eskwela. Ngayon iti nakabailan nan manong. Kat siyempre nagsubli niti eskwela. Di na ang pag-yam-yaman mi unay manong Naimi katintultuloy ni manong Timyo.
Iti pa nagsingsingped na. Iti pa nagsagsagana na. Sagsagana ko nak, tay sagsaganaan na nga rod. Ti pamilya na. Just in case nga rod manong nemi. Nga mapasamak mat kang kuana. Iti napasamak karig iti duwa akabsat mi. Agas tinapasamak karig nanang mi. No da, di kiti gondawoy manong nemi nga sumken kanyak. Nga posibleng tumit. Nga kastan tumat ti papatay ko. Luwagsak ko adakos man. Aging ka manong nemi na naidanitan ni tatang. Imay ni Butsoy manong nemi ta isok ng ti kabalayda. Anong? Tatang. Apin ni tatang? Ang ba't ka makabangon? Dati-dati mo ta makabangon. Ano't ka po na nga ta? Ang angalin na ang arthritis na kada na. Nagngato ti ko na. Sugar na. Saan nga sakit ti puso? Sana? Sige. Hospital tayo. Doon tayo mat palang si bibig ng anak na. Manong tinyo, sakit siya ka. Ngam saan nga nagbayag ni tatang manong. Ako na. Dahil ito'y matentrinikad din nga oras na. Imun unapay nga na tayo digiti dua ngayon inauna nga kamsat mi. Higa man akan ako. Numampaisang kayo nga napaggraduar, iti kolegyo nga makita tigagad kan saya at ti pamilyayo. Sa inyo ko mga liplipatan nga itultuloy nga tulungan digiti kaanakan nyo. Nga putot digiti duha na tayo nagkamsat yo. No, da may tulong yo. Dapat ang tanunan ni nanang yo. Marik na. Awawagan ako ni nanang yo. No saan mi man, nagupad man, ti relasyon mi dito eh. Ito may kadwa nga piyag. Sadya mi itong ituloy. Mapang kumaten tanunan ni duha kamsat yo. Pakumusta to. Idaunon kung ti pakumusta yo. Kadakwada. Manong nemi, sa bali manen nga panagpanas. Imala? Panapanawon ako na daman. Naipapasmat ni tatang ti panangipateg na panangasikaso na kada kami nga anak na. Katuan. Ta kami nga talo nga nabatbati manong nemi agraman ti pamilya mi si bibiyag kampayla. Ngam deta ti kapuna manong nemi no apay nga sagsagana mi nga naibag no talaga no sinno talaga tumat ti sumarno kada kami nga kapsat. Ngam kang kanayon kong idawdawat kaduak ti asawa kasapi kuma. Ta mapaggraduar mi dagiti duwang anak mi. Tinauna nga ni Sheila manong nemi at daniti college. Sumarasaron tumat manong nemi ni Lily. Nagtultuloy manong nemi abagbiyagan mi agkapo iti baybay. Pasaremet mapang kami Taltalon, tadamat taltalon iti lugar mi manong. Kamat makikapas no ka makiraan. Uno saan kat sumurot kam ti construction. Nga madadama manong nemi iti baybay. Taure no may saka lang agagangi nga mangalap. No nagakit ka, adot atiwam. Hoy, kabot asamat kindi ang maibusan ti ikan iti baybay. No pa madadadael manong nemi dagiti pagitlugan dagiti ikan. Gaputat dalatamet amanhang nga maliklikan dagiti agdandan ni mita manong nemi. Hanlat ta maliklikan dagiti aramid iti illegal nga panagkalap. Natulos ti konsyensya mi nga kakamsat no mampay mangalap kami ta kabailan mi. Ngayon kan tinaran niya kamasakbayan na kita anak mi. Tas andamat uning nga ado. Duwa kanyak. Talo ni manong timyo. Sa duwa ni Butsoy. Ito nga ron, di ba kasalitaak manong mangururay. Noon niya talaga tinituding. No mamati ka. No saan. Ngayon ti patyan tayo kat ipapatay. Dumteng aming kada tayo. Di talaan mo nintun ka. Kaya man nagtaaw na manong namin ti anos mo ng urnos, kalbasan ng inak-insan kang kadit Italiana,
Katagyaman na kunit talaing mga nang ibasag at sapi kumatad, damat na ibatit nga adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag, kanaginipadak nga nagdengag ka nagbuya, more power to your program. Tuwing hartagyaman nga pagaya mo, Nestor. Tayong kumat kang ka, Nestor, tingga pa ng iburay, deto'y natawid mo, deto'y pagkasalitaam, at dating kumat ka na kita nagbuya,